Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hindi sapat ang good morning, mahal, kung hindi ka pa tumatakbo papuntang lababo para magmugmog, be! Ha? Ang tunay na sweet, mabango ang hininga, ha? Hindi puro, halika na, game na, hindi ganon! It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. And it's time. Yes, it's your time, Daldalerang Atleta DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Alam mo kung anong trip ko today? Trip ko manghimasok ng mga taong mababaho. Kanina sumakay ako ng motor. Actually, tinitiis ko lang kasi alam mo na, mainit yung panahon. Madalas kapag mainit yung panahon, mainit din ang ulo natin. Tapos, sumakay ka pa dun sa motor. Tapos, yung sinakyan mo, may amoy yung driver. Siyempre, asa nagmamagandang loob, hindi naman natin pwedeng sabihin na, "Oy, kuya! Ang baho mo naman. Maglagay ka naman ng pabango kahit konti." Siyempre, hindi naman pwede yun. Pero, kung alam mo naman sa sarili mo na medyo nangangamoy ka na, sige nga, amuyin mo nga yung sarili mo, dali. Tingnan mo nga kung, sige na, i-check mo yung kilikili mo. Sige na, itaas mo na, huwag ka nang mahiya. Alam mo, mas magandang chine-check mo na mabango ka, kaysa mamaya magugulat ka, amoy luga ka na pala. Sige, amoy-amoy ng konti. Ako aamoy. Sige, wait lang. Sige nga. Loko, sabi ko sa'yo, magdala ka ng tuwalye. Anyway, para maging mabango ka ngayong Friday, syempre ako pa rin to ang magpapaalala sa'yo na kahit last day na ng linggo, dapat mabango ka. Dapat presentable ka. Para mamaya pagsakay mo ng pasahero, di sasakay sa'yo ulit, hindi madadala. Kaya ako nadala na ako, sabi ko, makatakbo na nga lang. Anyway, ako pang inyong makakasama, ako ang inyong makakadaldalan para sa programang Love Trip. Yes, that's 3 to 6 p.m. O kaya naman, pakisabi dyan sa katabi mo. Pakisabi dyan, pakilakasan ang volume ng radyo at sabihin dyan sa tropa, "Uy, si Maratoni nandun na naman tumatakbo sa istasyon." Sige na, relax ka muna dyan. Lagi mo tandaan, bago ka kumuha ng pasahero, maglagay mo na ng konting pabango. Punas-punas ang pawis kung walang dalang pabango. Ayan, bili ka ng tag 10 pisong pulbo. Ayun yung tindahan malapit lang, magpunas-punas para mamaya pagbalik ko, fresh ka na ulit, okay? Habang hinihintay kita maging fresh at maging mabango, for now, makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.